Self-love, self-love. Hey! Lakas baka Bruno Mars! Ha? Wala pa. Bayanta eh. Dance with me, darling. Kablo ko naman ganda. Kantay ko, Bi. Okay, let's welcome ang una nga pagkakilala. Abi ko, ikaw na. Alam ko rin sa FM Radio. Alright. Morning show! Morning show! Gatagiti ang init, gatagiti ang Palangga. Nagulpi. Gadula. Yo! Go, baby! Init sa aga. Init sa gabi. Ay! Ay, lamigali. Cold treatment yun. Oo, wala. Bawal yun. Bawal. Dapat nagdadaba-daba ang aton nga paghigugma sa isa kag isa. Tapos nabalaan mo maiban siya gili nga palangga. Ay! Pero tungod kay mas palangga ako siya, patawaron ko. Wow! In short, masokista. Uy, hindi. Amo na yung tawag nga selfless love. Such a romantic way, no? Of course. Bisan kapila ka na sakiton, pero napatawad mo gyapon. Oh! Pero hasta diin kita mapatawad. Kaisa, kadua, katatlo, pero kung kalima na, buy-in na siya. Hindi na sigurado, may iba niya sobra sa lima, pero patawad gyapon. Oh, laina na. Self-love. So, We are here at White Lily. Tama Park. todo na to. Siya na naman. Ibagsak mo na yan. Ipagpatawad mo. Yan. Love is now. Kabilisan ko. Ang lahat din na. Ay, wala. Totoo. Minahal kita agad. Tulog mo pag minahal kita agad. Yahoo! Ipagpatawad. Niya, tayo sa mga movie. May hatag ko sa inyo. Regalo. Oh, this for you, grabe. Lamig na ganda. Init na. Parang init pa. Ha? Bongga. Malamig na naman kung kita mga dinner kita. So malamig na ako na medyo. Oy! Dola, hindi ko lang. Oy! Ibalik mo na karon. Ibalik ka na? Oy! Siyempre sa service test siya. Mas gamay siya sa ako, no? Ano mo take home Ano eh? ka ba? Kumitor pa. Kayo magpapinbet ko. Oh, say hi to him. Lipay. Parang na lang tukon. Dali, no? Siyempre, suksukon ka na yun. Tignan Ah, sige. Man naman. Siyempre. Saan? Eh. Sige, gusto ko na size. Tapos, pila ganito sila kapag na lang yung film. Sakay... May magkakawala ka. Hindi sa barablaron. Hindi yung salita. Tapungan. Ganito. Si... Sakay... Sir... Ang assistant, dua. Tapos... Ang magician, ang host doon kung pwede. Ang photographer pag yan. Pila sila photographer, dua, no? Dua. Or isa? Dua. Nabi sa Philippines. Yung ako na sa isa. Pero in fairness, ang quality ang namian ko, hindi siya metal. Yan. Paibo. Anong kanya? Buong paibo. Mission accomplished. Tatlo sila eh. Pero mo ginamit, tingnan ka wala video. Mura ganito ko na kuno na ta. Sana naman Ano sa radyo? pagpatawad mo. Baka nila sa Labis na kabilis
isang ko. Kaya ko. Para sa'yo. Yeah, version nga. Minahal kita agad. Kita agad. Yeah. Minahal kita agad. Gusto ko kaya mga plan tayo mga lubi. Pang kuwam na pang international daw. Oh yeah. Intergalactic daw. Mga pang intergalactic daw. Pang worldwide web. Woohoo! Anong mga pang alien daw. Yeah. Ay, nalipat ko Bow. mag ano. Nalipat ko mag-set sa ako. Makeup? Wala mo na yung makeup. Goods niya. Nami ako kayo mga natural faces lang. Ay! 1, 2, 3, 4, 5. 5 kita. Yeah. 1, 2, 3, 5 oh. 5 pero 4 lang tayong may walkie-talkie. Ay, si Hobby. Kasama siya. Alam mo ba, palagi kong ginugugol yung bahay niyo. Para hindi ako mawala. Number 31B, Palyokan, Nuwes Batangas. Ako nga pala si Carlo at ako aamin dito, adik ako. Adik sa'yo. Hey. Kung meron man akong bisyo, yun ang bahilin ka ang paulit-ulit. Kahit ako nasasaktan na. Yahoo! Kung may sama ko ka, wait nga balo, kasi mo sa pambahay mo sa akon. Napatawad na kita. Iwas ka lang dira, patawad man kayo ka nakamapalangga. Ang ano na nabi sa 4G mo natawag. Nagnagawa sa ating advance. Subong-subong nila pili ko ng akong kaugaling nun. Babay naman. Bagay naman. Nagugot kasi mama. Nang mo, tapos ko pilagin manong mo, break na kamo. Ayaw na ko. Ouch! Sakit ako. Ayaw po na ayaw. Bata pa po po. Sakit ako ba? Kumanta sa mga gulang ka pagaling. Aduy. Bata ako. Ay, bata ka ba? Oo, ma'am. Bata ka kuya. Mga kapalan sa ng mga 25. 25? That's face. Piling mo, pinakuha ko. 28. 20, okay. Hmm. Sakto na. Uy, Robby ko! Hindi, di ma'am? Ha? Hindi, di ma'am? 33. Hindi, lata. Hindi halata. Yeah, Recorded! Bibig face. Bebe face. Bebe face na parati na lang nagluluksa kasi akala nila bebe pa. Oh! Pero namin isang bedeon ka. I know, right? At sa pagkaan, pag-beden ka. Favorite ko pa naman, pero si mo favorite ko always. Yeah! Bisan sa iban ka na. Tani ako na lang, pero hindi mga piliyo. Para nung hindi na magsakit ako para siya. Pag-pag-yun na, naluoy ka. Naluoy ka. Tagsak, tinagaan po lamang sa kasakit sa aking nakasimulan. 30 minuto na lang kang umpisa na nga mo na pasakit. Masakit nga hindi kita makita, hindi kita maistorya. Pagod kinahanglan ko niya para sa aton. Kinamukaan, pinapasdil nila. Kinalaan na kabayaan. Kinahanglan pa kabayaan para magkakwarta. Hindi mo ni para sa ako, hindi para mo sa akin. Ginawa Tani na itsindihan mo. Kaya ako willing ako nga mag-itsindi sa inyo. Handa ka kabutan para lang sa akin. Kagdaga patibid ako nga sa akin lang ka magbayaanan. Para may pag-unlad sa kada isa. Oh, kagstani sa pag-abot sa panahon, magbalikan na kita. Kagbugos na nga itong pagkikumahan. Patawaran din ako kung mas dipili ko magbalayo sa inyo. Balaan ko mas... Pero imot ang dait. Nga sa bilog na kalibutan, kag sa bilog na kalawakan, ikaw lang din ang aking alam ko. Kag ikaw man ang piliyon ko, pirmi. Halin sa una, basta sa uli. Yung pag... Ano na kita mo lang? Pagtibok, pagjugjug sa ako niya. Paalam na, Ruby! Hindi! Paalam na, Floyd. Paalam na.
Happy birthday, baby! There, together with his proud mommy and daddy. How about big round of applause? Yeah, alright, so ladies and gentlemen, once again, thank you so much for coming in and celebrate that. Treats, mag-bless ang ating na birthday. The best yung episode natin. Gatingin na. Oh, wala, next volunteers naman. Karoon, pagpapahulog ka sa gansi. Happy birthday! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, so guys, kamang Tori, ma'am, ang mami nga ni ma'am, hindi na siya makanto sa amon. Makanto na siya sa mga bahay ampunan. Teardrops in my hands, only silence as it's empty, like we never had a chance. Alright, so ladies and gentlemen, once again, we are celebrating the first party of Train Odyssey. Ay, grabe. Yay! Thank you so much for joining us in our first event! Bye-bye, everyone! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!